nalawa ay pamanik-nik ay laylay. Adak kasapulan sa nalawa ay daga. Dapuwa kumaaylayad mo, di maganap ko insika. Adikan madanagan tanlaylay duni ka. Uray no makuus ka, ay uus ni ka. Uray naman sakit ka, abang uni ka. Sikaot di danda ni makubos ya tumawil yan. Adikan man bungat darling ko. Isong nasik ay pinili, tan amok ay naragsak di masakbayak, no maasawa di ading na bisyo. Bakit abon din pintas mo din ang laydanak ng sika. Din ugalim ay mayat din ang laydanak ng sika. Tan uray makunay way kindeng mo. Ilibel mo din awak mo sinababay. Pugaw manakigayim kaya manakikadwa ka. Ya, manang tulong ka. Man misuot kay bakit mo? Sikaot di nabakos ay ilamsan, kitong mo yan kung gay natiris yan. Uray natiris din kitong ko nung napigsa din awak ko. Kauna-una ka mo, aw ni Adi. Ay apa uni ka? Si paborito may darling si artista. Ay, taniya. Magani mo si paborito mo si lalaki. Ay, lalaki. Oh. Richard Gomez pa yan. Di tan nagwapo. Saklan pa abo si ano si Sharon Cunita. Ay, taniya. Utang si Sharon Cuneta mo. Mayat busis na. at pinaghahandaan po ng DTI. Bakit nabakos dilay dun niya? Sa pagay, kataon katauna. Din busis na ngolong dilay ito. Tansik alang dilay lang kaya. Oh, the only you. Wah, di ka pintasan nga artista ay laylay do. Si babae. Aw. Si Ay. Ay. Oh. Ay, napintas mo si ay. Napintas si Ay. Mayat din madyat na. Iyakat man timpas kapitan mo istoryaan tas Ay. Baka man imong putay. Imong mo sa Ay. Rito na lang. Nice na. Saan at saan? Agaw mo sikatan na boy ka. Kadat-datan mo. Tunos pang kapiyang tarakdakoy niya. Pinapahalagahan mo yung ganyang kaligtasan. Pag-iipunan mo to eh. Pag-iipunan mo talaga talagang Han, oray ba kang numpian si Asukar? Sa masukal. Asik. Aralan ba natin? Naipakita ba yung impact? Kape, honey. Thank you, Han. May adimat na daldalusan. Hanggang naburas.
Ay, si Carlos ang balik ako dito. Balik ako dito. Pangasim ko dito. Wah, ipagaklap. Ta. Ayo. Wah, pangasim. Apabit lang. Pangasim lang. Apabit lang. Hoy. Ustusa! Usto! Ustusa! Kantongan man. Sama kita. Gimana? Lo kaya ba? Gimana? Usto! Ustusa! Usto! Magikinayam isan, dakdak na ay sana! Ang taot, sumaa! Anya nga, ito pa nga. Maamwanti, kakaaruba nga ang kamakigul-gulo dita. Inayon nas. Lambo kayo ko. Protektaran kita. Bindihan mo. Iya ako. Harap kita ni Kapitan ta. Ani terong dia nggak tahu. Apo, Kapitan, umayak man. Ay, mengalakat itu kamu sudah apa? Itu tahap apa yang apa? Renovasi itu barangkali auto ya. Sige, ta agsaw ka to. Inmay ka man. Nati inmay ang. Pinagpwesa na Kapitan, nakaumayak ta. May pa may reklamo ni Manong Jet. Napasama ka niya di na minsan. Pero may dagiti ruba kong bibig ko kon pati dito ko kot. Talagang black ay na ya. Limito mo sa mga. Umayak nga ako. Nagdarog. Ay, sos, apa ya aja kami niati gapo na ni limit-litang pa data matamon, pati pa data bibig mo. Anyati gapo na yati nag-apaan yung aya. Kamu ba Kapitan ta? Tungtong kami lamot ka bakit na kot. Lamot mi imay kot kadanog. Nga ko sa tiyan lagi doon tayo ta. Ayaw pa ba, nagijay ko, tapno agtutungtong tayo amin no pata. Awan dita darong-darong. Pagsasaritaan tayo dahil ta. Adatay mo dito nga. Kapitan yung mangyornos di amin. Adi, mabalik nga pagsasaritaan tayo amin. Ayabam ni Kuang nga ni Kian nga di, ta, may dito yun. Unuhan na yung tapa, ayab ko lang, tapa. Ayabam naman di kota. Tutungtong tayo tayo. Mayan dati nang reklamo kanya na. Kita nyo na dati may tutungtong kami dito. Ayos ang tayo, suporti, lubungan tayo dito ngayon. Ay naalik na ina. May. Balikas na. Tutok tapos na. Ito do yo. Tutok na. Mangangalat ako. Si Kaya balas na dito sa na may kagawad mo, wala din kung si ano ka sa mga magkakita taman dulu tapusin na palawag di ano ka ni? Ano yung reklamo ay nay? May kapikat kami pa ito. Ano pa? Aha, ay. Yan ay
imalinan ng reklamo. Ta ano ka at rin paayag ko sila kayo. Ta damagon niya din sinuyikap. Binugbog ko biman kapitan ta bas-bastuso na bakit ko. Wala. Siya mo sa diga po. At damagon na kayo doon. Ano, irespeto yun din desisyon na. Ta tutungta ko. Di kayo susat yung pa yung pandidin na roman si Kamalisa. At naimot sila barangay ay mangi singpa. At damago ko sila kayo doon mo. Siya rin mabagay pagtutungtungan tapos na. Manangord kapitan no nya ti pagtutungtungan ko suruton niya Lord. Una kapitan. Sige Iman. Inmali man din ang reklamo na tansin na mo. Ay wate Iman kakalkalis. Bakit mo yan? Bugbog ka. Dahil taman ti. Awan wat kat mangipabayin Iman sinay kailian mo. Aga, kapitan, binastos dakmat dilan iman. Iso nga binugbugan lakay. Siyaan kanak Iman sila ay kailian niya. Awan nakabasok ka lang tayo manatan. Apay nga di ka kinalisi na saya. Ma-charge ka is physical injury si Iman. Kamalik kapitan. Binugbog ko ng rabos medyo na wanak na pura. Sikati mo na isa na Sa kapayat, pa siya rin, ipapain ka ito Mumutit insa ko tayo. Wala akong magawa. Ano yan Bakan maalasas ko ka. Panangalatan takot. Ano ka? Natunay na nakagawa naman yung simpato ko man sa. At yan na pa ini. Kaman tigay ano ka, gastos mo sin. Sana'y nang ipacheck up mo sa. 1,000 lang kap. Sige, uray pindubli mi paisan 1,000, tamak ng et. Tasakan aboy man reklamo, tan nabastusan nak eh. Ay tan sinupay og reklamo. Hindi ka napag-alin mo. Nakdang. Act of lasciviousness, aditan. Doy ka iguil unsa kanya doanan inugaman din ano ka? Antret ako pa sinay kagawat. Sana mo ay nadagsunsay anong asa reklamo. Awan, mabarog kayo man ay no, at yung yun si babae. Nakay kaso din. Ano? No, din na kayo kami ni Babaros. Bakit yan si kapos ko nung bigyan talitan. Ay, uli na mo amom. Ay, no, adi ka. Ay, po na kadidi. Taon din ka maludan silitan. Basok sa iyo. Ay, mamabalag ko ba? Adi, dumanong simpang din. Ano po ito? Saya kaman buat belanja official di Malaysia di nai barangay tako. Yamat ako sa. Lingord kapitan ng Laigunda. Ay awan, saan din nadalikot? Uyakot adi mandarom si Biga. Mapalin natin kapitan pag arigloon ako kumaka. Pas. Ay, hindi yan na iman. Usan binayanan na iman na niya. Uray ka din. Tapyan at kalisat ka. Amagot ako'y kaarigluan na tani. Mali ka man sinay kanakan.
Sinayan na kaya kanda-kanda. Ano kate ariglo tako? Ito nga ni Uncle. Tano ari kapitan at maibabayan ari. Maibabayan kami kagawad. Mali na maariglo. Kamu ari min kaya may ito na ilimi. Ito ipidwa na tas tako rin ano ka. Tas tako rin pa ikulong. Oh, hindi ang gay binastos dak ay sobrayan. Pabigyan tako. Tas tako no ano ka. Tas tako kasi na din itong tungod. At lato na rin kaya nakanlablab ako mo talong mo pakawanam. Ay, unina mo tinungtong angkol na totoo dia. Mayat si Ariglo di. Nadagsan adin kaso ay ireklamo na. Tanong mabalbalin. Magakumang ani makulo adi sin kaya. Uno sinay masako pa kay barangay. Kita mo, wari makulong si Kyle, tadi ka makapasa si eleksyon. At di pa no ay mabalod si Kayliam at madadalang sa record mo. Reporting for duty, Kap. Kinasalita ka na, Kap. Sinay sini resulta di ng kalian ng pagawan ta. Ya magtapat. Tako adi di na. Kusot ay. Tulagan na ito. Kaya anak ko din darong. Ano? No, ulitin naman na maminsan asi dakong ituloy ano. Capay. Ako kapitan. Kata sayat nanti ngaron. Kata kaman din kultura di mantong-tong-tong. Ay kata insikay man ay kaman na ireklamos na ay kaman nadagdag sendi baso na ay kata ilam din gastos tako. Ka mo umaatakos di si kaman kaaguman di pugaw. Baboy ka naman sa. Ay kata ano sa mana? Manta si kay ano kasi. Kung saya tadi, maya magot. Ta pangkapyaan mo dan. Ah. Ya. Sino din? Bumain ako. Bagaman sino di kaman? Ay Kap. Siapa lang main bersama alat ako rin. Panita dan tani mo di kampanya tu oleh sa untuk di bahalan sih Kak. jadi kan ayah kita si tolong kan Selamat dari Lord Kapitan. spesial saya takut di Lord Baik, Lord Kapitan. Ada. Sige. Selamat. Sige. Sakunot na semua Nay gay mo tay nang gayem ta. Si apa di inalak si driver ko yung sa. Itulungan ikat abuta kaalengan si ipag ko ya. Kaalengan si ipag ko tulungan ikat si diskarti. Mambut lang din diskarti kan manang nat ilam dawan hit adi ay kau. Wala ding ormano. Ngam sakbay tulungan ikat. Saldeng open door laway bisyo. Ini sugal pinum. Saldeng one hit ala din nakasababais niya. Ako na ay manong ta. Rumah sa inararam ko yan. Pagdan rumah siya so dua ni umali din beberapa ay inom di awis na. Ngay sigap ta.
Ito abo ay kaano na talaga din bisyo ay sana ta awan ya di ta kaano talaga ay magayon lumed. Amaron, ta kaat man as papilya ballpen ti duani kay mandani ta saya mo. Dunayan my love. Techno. Yang mayak magidano ti panagayat mo ka. Mayak magidano. Hindi. Ayat ko ka. Ay part di panakaati ni na sumadeng na. Sige. Saksit lagi ti bilit ken marabutit. Iti panagayat ko kengka. Tapay dito eh. Ano yan pa? Auray no makrus ka, iwusus ni ka. Auray no tinmawil ka, iwil-lawil lata. Ay tan sindong ay din bining natin ay timawil yan. Wilaw-wilaw ay mano. Ito na eka, sa eka. Itasa na yung si babae, sinailam, sinalabaw di dala. Ay siya. Ay. Oo. Ay, may kape lang dito manok ta. Ada pang istoryan ta? At kape? Sobrang ka manok ta pa. Ito ko mo ta ko. At kape ta. Selamat ka. Ay, ha? Kape ta. Wala yung pakitok-tok doon kayo man. Ay. Tamang kapitok ko Sana di sarap. Kapitok ko tadi. Cara video teman-teman pasal langsung. Ay. Yan ay. Kumusta dito? Mga sini. Bukan sa. Dumawat ako ba ti pabor manong? Tayo kumaharanaan ni Kuya. Dunayan ta. I-apply tayo manjing. Kas tayo nang arang ka ni manang na. Kita kat kas lang effective mo. Bahkan problema pa siya. May papan pa siya. Harang na tayo export tayo pa ya At mo ano ka kamanpigan na may ta. No, waday wayang manong kuma ulay si Masdam. Kuto na. Ang ta. No, ano kaya, sino nga diya ta? Ay, sinisa ka na ta. Ay magbalik nga ta manong ay mangisaga na kasi kanta ay pang-iarong ta. Wadamat sanay surat manong ay yeah. May metlat tadi no day music ay background tabarong karo-karo ay maawis. Ay, kata, di siya na mabalik pa uray baka nagtutin ano ka, talaga ay nasanay pa, hindi pa lang ito tama ka surat kasi kamatin ka, para na rin pinaka-lyrics na. May mansingin or Nangyayari, mabulot tas gitara. awali tadi. Ay di balik kita wala sa gitaran manong. Ay, wala. What? Saya alam ta, saya usahan. Saksik dagiti bilit ken maraputit iti panagayat kuken ka.